Good morning guys. Napaligwa ko na si Choco. Dito na siya sa harapan, binibilad ko na. At bababa na kaming bayan. Baba kaming bayan para ayan. Ayan na si Chocolate. Choco. Giniginaw eh. Binibilad ko lang para maano yung ginaw niya. Pagamot ko yung niya, toy niya. Kasi yung toy niya namamaga dumudugo eh. Feeling ko na infection to eh. Kaya kailangan bigyan to ng gamot ng vet. Yan, paliguan ko na siya. Tapos ililipat namin dito si Butch, yung palaaway. Ililipat namin katabi ni Cassie tsaka ni Tau Tau. Tapos ito namin, papakiskis ngayon. Tinutuyo ko lang to. Para makababa na kami, mabili na lahat ng dapat bilhin. Saan ikaw punta, baby? Bye-bye! Saan ikaw punta? Ha? Sundan mo si nanay? Uy! Saan ka punta? Bye-bye! Ngayon ka na agad mag-ano, yung mamaya pa naman tayo. Anong sa dating mamaya, mainit? Eh di, mamaya hapon. Eh, kung magpapanap tayo ng buo. Mangunga na siya ng Yan, aga-aga mo mangga, daming mangga dun. Kasi kung magagawal tayo sa oras, wala. Pareho lang Diba? naman eh. Choco! Bababad mo sa tubig. Choco! Ba't nandiyan ka na? Ha? Sabi ko dito ka sa sa init. Para mawala yung ginaw mo. Ha? Ayan, kamukha ka ng tatay tsaka nanay mo. Bansot. Tapos si Groot malaki. Nandiyan ka? Ha? Bait-bait yun eh. Mabait naman yung mga anak ni Maggie tsaka ni Groot eh. Kaso nag-aaway gawa nun sa kabilang kulungan, may babae, nare-regla na naman. Tingnan mo puro sugat-sugat yung tenga nila. Patsi-patsi ka tingnan mo. Ano to, mga malalambing to, parang si Maggie din eh. Sus! Dahil napatuyo ka na. Pagpag na, pagpag. Pagpag, yan. Pagpag. Dito na, dali. Dito. X, Y, and Z. Now I know. My A, B, C. Dami dugo, Choco Dami-dami dugo yan, toy-toy Tulo ng tulo yung dugo. Para kang nire-regla, Choco Paano ka kaya? Good boy. Check up muna si Choco. Choco. Kasusuka, ha? Hindi pinakain. Kumain sila eh. Well, support. Pakiskis lang yung palay na dala namin. Babalikan na lang natin yan eh. Bait, Choco. Buti na pahigaan niyo siya, kuya. Kain tayo, guys. Ayan, dito na sa sasakyan kami kumain. Break out na kami sa McDonald's. At gutom na ako. Hindi ko nag-breakfast. Ayan, iniwan muna namin si Choco. Pero babalikan na namin. Tapos na si Carding magpatistis. Yun, sibog muna kami dito sa sasakyan. Ay, Shani. Shani kain fries Hi, Shani. Ba't may ngit-ngit ng daga dito? Ngit na tayong daga. Yung tinapay. May daga dito sa loob ng sasakyan eh. Yung anak mo. Kain muna tayo, mabilis. Yung ginawa na. Ito, air check ko. Oo, Richard yan. Richard, sige kain mo. Labas sa tubig. Hindi na ako aabot sa bahay, Chard. Kaya dito na tayo kumain. Joke na. Himatay na yun. Kaya alam kanina wala nang dadaanan. Pero meron pa pinalis na sana kayo. Check. Ay, sige, take. Ayun. Lapit lang. Napinapasok kayo ng Walmart? Hindi, dito na kami sa Charity. Walking distance lang dito sa station Tingnan mo yung... sa Oh, no. Ha? Charity. Doon. Next to kutsara yun. pinagbilhan ng dito. May CR. Ihina ko. Dito lang yung sa may bilhin ng gas. Ay, yung gas pa pala. Yun, dito. Pati nabanggit mo. Dito lang sa may bago sa veterinarian. Bagpas ng Shakey's.
Yung sa labas. Ikaw eh. Grabe nga. Bali lang kaban yung ano, Yung, palay mo. ito sa lahat eh. P-U-P. W-X. Y-N-Z. From palay to bigas, real quick. Mo, diba? Ang sarap lang pag may ano ka eh. Pag may palayan ka. May sarili ka ng ano, bigas. Yung pamimigay natin sa Manila. Pamimigay daw namin sa ano sa Manila, guys. Manyaman! Kaya mo, pag sinuwerte-swerte tayo. Mali mo naman. Kabili tayo ng mga palayan dito. Yan yung binilad nila Richard to. Pinakiskis kanina. Bigas na. Palay pa lang, tapos ito bigas na. Oo, ngayon. Pansamantala dito na muna si Choco, guys. Kasi yung maggagamot na muna siya for 1 month. Pero, yung binigay sa kanyang gamot is for 2 weeks na muna. Yan, yung tumutulo yung ano niya. Yung sa toy-toy niya. Tumor pala yan, guys. Eh. Nakukuha siya sa ano, sa pakikipagtalik din. Sa infected. Kaya chinecheck ko nga, pinapacheck ko kay Ate Jean kung sinong infected dyan eh. Kasi sabi ko, wala namang ano, hindi naman to lumalabas eh, para magkaroon ng ganyan. Anong tawag? Tulo ba tawag doon sa ano? Kung sa... Hindi, kasi meron na siya, para na siyang cauliflower, guys. Inano kanina. Nilabas? Oo, nilabas ng Hindi vet. pwedeng gupitin? Hindi. Kaya, mag-ano siya, magki-chemotherapy siya. Kaso, yung sa ano niya, sa mga lab test niya, tapos sa blood test, is meron pa siyang ano ba yung infection sa dugo. Dahil naman daw sa garapata. Which is nagtataka ako kasi wala namang garapata dito. Hindi sila ginagarapata dito ever. Yan. Kasi talagang ewan ko. Dito lang sila guys hindi ginarapata talaga. Pero sa herbal. kaya nga eh. Pero yun ang wag mo nang dilaan, bebe. Wag mo nang dilaan. Pero sabi nung ano nung vet nga, nag-positive siya sa ano, sa infection sa ano, sa garapata. Kaya yun na muna yung ano gagawin. May gamot siyang tinitake for ano na muna, for infection. Good for 1 month dapat yun, pero 2 weeks lang yung binigay na gamot. And then ibabalik siya after 2 weeks para i-check ulit. Kasi hindi pwede siyang mag ano, hindi siya pwedeng mag ano tawag doon? Hindi siya pwede mag-chemotherapy kapag ka, ano pa siya. Chemo lang daw talaga guys yung makakagamot dyan. Sabi ko nga baka merong pwedeng i-take na ano, na ng oral lang. Hindi daw talaga pwede. So, 6 weeks siyang mag-chemotherapy. Pero after ano na, after maayos yung blood ano niya, blood infection niya. And then, yun, bibigyan na muna siya ulit ng another 1 week para sa home medication niya bago yung chemotherapy niya. Diba? Nakakaloka. Pang mayaman yung ano ni Choco Choco. Kaya pansamantala dito na muna siya. Kailangan daw talaga siyang ihiwalay kasi nakakahawa yan. Yun. So dito siya sa ano, sa labas na muna. Kasi hindi pa siya sanay, nag-iiyak siya. Daddy oh, tinatanggal niya na naman yung ano. Yung paa niya ipasok mo sa ano, sa harness. Oo, man Choco. Lagi pang inaaway ni Butch. Dito ka muna matulog, ha? Na, huwag ka muna doon. Kasi lagi kang inaway dun, eh. Dapat, dati tanggal na naman. Or, inano kasi ito, eh, niliitan, eh. Sobrang liit naman ata. Dapat harness pala yung binili natin. Kasi kami nakadaan sa ano na kanina, eh. Ito na lang kasi, Dapat yun manlagay. Kasi sabi ni Ate Jim, baka daw maano siya dito, makawala. Ito na lang, lipat mo na lang dito. Si Slip na. Untok na to eh. Kanina pa to eh. Hindi lang siya sanay. Umaalulong. Kailan kaya mapapadugtungan to? Kung hindi lang nag-pandemic siguro. Kaso, yun. nagamit yung paano dyan eh. Papagawa sana dyan eh. Kaya, ipon ulit. Pero okay na yun. At least may ano na tayo. Natutulugan na siya.
What, Chuchi? What, Chuchi? Yes. Count ka daw, sabi ng guys, count daw. Uy. Ayan, last day namin dito, guys. Ala, hindi pa napalinisan yung ano, yung puno ng nyug. May bunga ba? Papakuha daw tayo ng ano, buko. Char, di tayo magpapakuha buko? Bili ni Papa, dal daw yung buko. Oy, saan ka punta? Maipit ka dyan. Ha? Ano yan? Dog. Ano ginaya ka, Daddy? Ginaya ko. Whoop. Yes, Taw-Taw. Bukas na lang kayo lumabas, Taw-Taw. O kaya mamaya, pakakain nyo. Uy, tayo, bebe. Tayo ka. Namulot na naman ang bato tong batang to. Oh, wag mo batuhin si Choco. No, no. No, no. Talaga naman. Uy. Talaga naman. Uy. Mahilig mang Alaska to sa bata eh. Pokpokin mo nga. Oh. Away ka na naman ni Tito. Ha? Hindi kang Alaskahin na, no? No, no. No. No, not gonna happen. O, jump na lang. Halika na, jump. Jump. Ay, sus. Tatawid lang eh. Yung baka nga dyan. Ano mo, Daddy mo? Ano yun? Darak uma. Makati yan. Ay. No. Baba. Itayo mo daw, itayo mo daw. Yun. O, halika na, jump na. Jump na kay Tita, dali na. Oh, may trust issue na tuloy. Halika na. Jump. Halika, jump. Ah, tayo. Yeah. Yay! Ba't mo kinalat yung ano, ha? Yan, magwawalis tayo, guys. Tapos magsisiga tayo. Doon sa ano, sa may puno. Ito sa'yo, mali ito. Ito na sa'yo. Ah. Yan. Walis ka. Ayaw mo na. Wag, ay, dito ka, ay. Wag yung... Talaga ng bubatang ito. Yan. No! Wag ka nakalat! Doon ka na nga, doon ka. Nakalat na. Ako meron ka ng kulay. Pinakalat ko yung winawali ng tita mo. Sige, tagal ka natin. Yung may sako doon. Hindi na lang, magano ko, sisiga ako. May sako doon. Dapat ano muna, ano? Ay, wag na. Kasi mababasa pala. The best pag ano nito, pag ano, binabasa muna yung ano, lupa. Cinnamon roll. Gawa mo dito, oy! Malamok dyan! Alis ka dyan, dali, malamok dyan. Kuha ka na ng water, doon, dali. Magdalig ka dala ng halaman. Dali na, doon, kay mami, hingi ka water, dali. Doon ka dumaan, yan, dali.
Dali, hingi water. Alam niya yan, guys. Yung parang shower. Go, dali, hingi ka water. Yehey! Malinis na. Charan! Ito pang gatong to sana eh. Pagluto ng pagkain ng aso. Whoop! Oy! Kagaling! Ang Panginoong Diyos ay sumasagot Panggulay ni Mama. para sa babae. Hindi mo ka... umiyok na. Gusto niya yung yung bike eh. Hindi pwede sa'yo yan. Hi! Hi guys! Sabi mo, hi guys! Yeah, pasok ko na to kasi ganitong oras malamok na eh. No? Uwi na tayo mamaya. May madaling araw kami babiyahe. Bitin! Yan, bitin! Sana maging okay na. Tumataas na yung bilang ng mga gumagaling kaysa sa ewan ko lang kung totoo yun. Kaysa sa mga nagkakaroon ng COVID. Yan. Hi Choco! Choco! Higil mo ko. Kumusta po? Ang pangunguha ng Inauli kaming bayawak. Napakasarap. Pokosokop. Ang gagamitin naming ulam ngayong gabi. Asadong bayawak. Ano pa? Tinulang tuko. Ito pa guyabano. Sarap din ito pag pag hinog na. I-juice. Galit na galit kay tito yun. Binundol ka. Tapos ng bakasyon natin, Emer. Naramdaman mo man lang ba yung ilang araw? Kaloka. Tapos may nagbigay kay kinene nitong tingnan nyo, sarap na itong i-pickles, itong siling, o kaya dynamite, masarap to, no? Ang dami binigay kinene, nung kumari niya. Tapos mga mga kamatis, ito, sibuyas, meron pa, Sarap talaga dito sa probinsya, puro free. yung palay na binilad nila Harding ngayon, bigas na. Ang galing. Ang galing, no? Surprise! Iba-ibang variety pa yan. Diba? Ang dami din, Ayan, si Nene. Nag-aano na rin ng mga dadalhin niya. Nag-aal sa baluta na. Dali na lang kasi natin itong bahay doon sa ipatong natin sa Adela, no? Itong bahay na to. Yung mga naiwan niya pang box ng pizza niya. Dalhin lang namin yung isang carpet na muna. Para hindi na kami bibili. Total, di naman nagagamit pa rito. Walang tao. Hiramin muna namin ulit yung Gagawin po namin service, sasakyan namin. sasakyan ni Emer mamaya. Dito sa yun. Ayan. Ito, Mer. Ayan, Nakapating na pa dati. Ito lang, Mer. Ito lang isa. Yung brown. Gamitin nila tita mo sa taas. Sigurado ka, te? Bakit? Malulungkot tong isa, walang kasama. Loloko mo ako. Iiyak ba siya? Yan, ang daming kwarto. Wala namang walang nakatira. I mean, walang tao. Tapos kay Chris Pulo, ang bilin niya is, ayun pala, papatayin pa namin yung pinaka-breaker ng mga aircon. Grabe. Ang niya is mga jacket niya daw. Patang yun, di wala namang klase magja-jacket pa. Kasi, nagja-jacket pa yon kahit naglalaro lang.